Gusto mo bang makapag-upload ng mga content sa TikTok or Facebook Reels pero tamad kang mag-edit ng videos? Or baka naman wala kang time or wala kang tiyaga sa paggawa ng mga videos? No problem dahil sa video ko ang to i-share ko sa iyo kung paano ka makakagawa ng video sa CapCut na hindi ka nag-edit. Yes. So, kung interesado ka nga, samahan mo ko hanggang sa dulo ng video ko to. Napakadali lang nito. Ang kailangan nyo lang is syempre internet connection and itong CapCut na app. So, itap natin yan. And kung mapapansin nyo, dito sa may baba, merong edit and then templates. So, ito yung itap nyo. Yung templates. So, kung mapapansin nyo guys, meron dito sa may taas, meron ditong following and for you. So, ito yung for you, ito yung nare-recommend sa atin ni CapCut. Pero meron ka din ditong pagpipilian na categories. For example, itong lyrics. Yan. Beat. Yan. Fun. Meme. Hugot, animation, vlog, together, special day, and game. So, depende sa inyo guys kung ano yung trip nyong gusto nyong gawin, okay, na video. So, halimbawa, dito tayo sa may hugot. So, makikita nyo dito guys, may mga parang yung logo ng scissors. Ibig sabihin, ito 142,000 na yung gumamit nitong template na to. So, makita nyo dito kung alin talaga yung viral na template. So, kung alin yung mas maraming ginamit, syempre, yun yung mas viral. So, for example, ito, tingnan natin yung 1.5 million. Kalau harus kau mengingat lagi, aku takkan sanggup. Oh, okay. So, ganyan siya, guys. So, kung gusto mo siyang gamitin, makikita nyo ito, yung 45 seconds. Ibig sabihin, ganun kahaba yung videong to. So, ganun din kahaba yung videong magagawa mo. And, ito, yung isa, ibig sabihin, isang picture yung kailangan. Okay? So, pili pa tayo dito ng iba. Halimbawa, ito. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not. No, pili tayo ng iba. Dito tayo sa my meme. So, kung gusto nyo yan, itap nyo lang tong use template. So, ito pala, pag pinindot nyo to, lalagay na yan sa favorites mo. So, makikita nyo dito, 11 seconds lang siya and isang picture lang yung kailangan niya. And pag gusto mo tong template na to, tap mo lang yung use template and pili ka ng picture na gusto nyo mong ilagay. So, halimbawa dito, ito. And then, next. O, diba? Ang cute niya, guys. And then, pag gusto mo na siyang i-save or i-export, itap mo lang tong export and itap mo tong export without watermark para mawala yung CapCut na logo. So, madadirect na siya sa TikTok app mismo natin. So, pwede mo na siyang instantly na i-post sa yung TikTok account or Facebook Reels. I hope guys nakatulong sa iyo tong video kong to, and kung oo, kindly like this video and subscribe ka sa aking YouTube channel para sa mas marami pang tutorials. Maraming salamat sa panonood and see you next time. God bless us all. Bye!